Hola amigos, buenos dias. Welcome back to another vlog. So we're back guys with another video kasi another plant yung itatanim namin. So, asa na ma? Meron kaming ito. So guys, this one. So hanggang ngayon guys hindi namin alam yung pangalan niya. So guys, kung alam nyo, please ID this plant and comment down below guys para alam din namin. So yeah. So, ayan si Mama. So, siya nga yung naglalagay ng lupa sa mga paso. So, thank you so much pala sa nagbigay ng paso. So, yan. Masaya si Mama. So, thank you so much. So, yeah. Magtatanim kami guys kasi madami ng ganito. And, sabi ni Mama, panahon na para kumita siya. So, let's go. I-transfer na natin guys. So, medyo madami na yung ganito sa isang nanay niya. Nanay ba, man? So, yeah. Let's go, guys. Ayan si mother ko. So, eto siya. Sabi ni Mama, i-transfer lang natin to. So, tigi isa-isa to. Diyo tayo ata si Mama? So, i-transfer namin siya, guys. So, yeah. Medyo marami to ngayon, guys. Dapat kami sa apo. Ayan, medyo maliit yung paso namin, pero that will do. Okay? Po, kasi ka aliw o sa kakitaw. Hindi, okay na sila. Okay na. Ay, dahil lang man yung senior ng business. No? Dapat kita yun. Lasang po rin kita. Hindi, man transfer. Bendi atos de. Namo yan. Para 20%. So, here we go guys. We have number 1. So, ayan siya guys. O, diba? Perfect na to. Kulang na lang guys ng white stone dito para pag-decorate. So, yeah. Magkano to ma pag ibebenta? 50? Pero barato man. So, guys, 75. 75 pesos guys. So, 50 sa halaman, 25 sa paso. So, ayan guys, kung gusto nyo interesado kayo, please, bili na kayo guys. So, nagtinda na, no? Yeah, we have plenty more to go. So, ito guys. Ito transfer ko na to guys, kasi tutubo na din naman yan. So, tuloy na tayo. Yep. Something this good. You're all I ever wanted. Ayan guys, so madami-dami na tayong nagawa. Okay guys, so we have another one here. Adi lang ito po naman. And then, ali? Sa one. Okay? Now here we are getting together.
kung pelo man. Ay, lahat may dapat pelo. Ang bidero kung tubudan na ako. Ang bida nga yung era kung tubudan natin. O, for kada. Pwede man ito. Manana, ije todo ini. Todo ini apa? Oh, hindi makin satu dia ko sa tiyanik klase. Ije satu dia, no? Nagapan. Kasi. Asa ko. Oo. Sabado, no? Ay, kuwan man. Yan, yan. Kira ito manyana lang, kabardahan lang anay kung tigo ng fourth pillar. Pwede kami. No? Kasi mandali yung firma libro. Para cover pa sa time. Yan ang nagpuput nila. Ang dalang katwit sila. Ano kayo? Magbunyi po talaga ito. Ipumpre nila nila. Kasi nabunyi ulit sila. Pagpagin. Putayin. Hindi na. Sa rin. Sige. Ang sabi yung dito yung oras eh. Ito ko. Ngayon mo ay grabe lang. Okay lang sila. Pagpagin lang. Hindi mo ito suda. Nah, yun yan. So, ito na siya guys. The last one. So, ito na. So, yeah. This is the last one guys. So, tapos na ako sa araw na to. So, ito yung mga nagawa ko guys. Ano guys. Tingnan nyo guys yung mga nagawa ko. Ito siya. So, I'm going to show it to you guys. Ito siya. Let's go. Ito siya guys. Ayan. Tanananananana. Sige, Aria. So, ito siya guys. Ayan. Diba, nakailan ako? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12 na ganito guys. At, 7 ganito. Diba? Perfect! So, meron pa na guys. Ito. Ito pa yung next. So, yeah. Let's transfer this. And, I'll see you in my next video. So, yeah. Bye muna ma. See you next video na yung isa. Bakit?